ng facial. Need yung guys, kaya bumili lang siya. Ganitong design. Ang cute. Bumili siya guys ng face mask tsaka facial. Kasi gagala kami guys, wala siya. Apo. At 10 pesos to. Ay, paano ba to pagtanggal? Ganyan na siya. Tama ba? Open. Hindi niya alam kung paano ba. Designer pala itong ano. Diba? O tara, Tanggalin ko muna itong plastic. tanggalin mo na. Ito, paano ba ito tanggalin? Parang hindi ako kabisado. Parang ngayon lang gagamit, no? Wait lang. Ala, Tatanggalin niya lang guys yung plastic. Bakit doble-doble? Hoy, ba't mo naman inano? Mali ba? Oo, tinanggal mo pa. Kailangan kasi matanggal dahil yung Eh ako natatanggal ko yung kahit huwag mo ayusin mo pa. Yan. Kasi Nakita guys, niyo ba? pag di nyo yan tinanggal, malabo. Yan. Diba? Alam niyo ba? Ito nakita niyo na. Tingnan niyo na ako. Oh, ito. Oh. Diba? Kita mo. Ganda. Tara na. Ilalagay ko na ba ito? Let's go. Hey guys, we're here right now in Tabaco City and naku, naghanap kami ng ano. Ito pala si ano, sino to? Sino ba ito nasa likod ko? Si Pat. Hoy, dapat Wait lang, habulin namin. May habulin kaming sasakyan. Wait lang. Wait, that's 15 minutes. Wait. Wow, dito namin sa loob. Dito madilim. Andito na tayo. Ano pangalan nito? Egypt. Ha? Egypt. Egypt. Oh, Egypt. Egypt pa to, tama ba? At may British charon pa tayo dito sa Pagmumbutasan. malapit na. Doon sa may unang. Egypt. Oh, diba nice? Ilang minutes po to, tapos yun. See you later. Karating na tayo sa pupuntahan na. Dito kami guys nakasakay. Oh. Ganyan yung itsura. Dapat may plastic to guys eh. Ewan ko kung ba't binababa. Kung bakit di binababa. Ayan. Oo, Diba, guys? ano? Parang baka sa normal na. Ang dami, ang dami yung chucharong guys. Oh, kaya tayong isa. Malakpan na ito. Bagi naman. Ayan guys, sinisingil na tayo. Bala ko pa naman utangin. Ang utang. 51 daw guys. 51 yung bayad. Oh, ito na. Yan ang bayaran mo. Magkano bayaran mo? Guys, tignan nyo guys. Kain na. Ay, ano para lalagyan ng pera. Oh, ang dami. Kasi guys, ito lang yung barya ko. Naghanap siya ng barya. Benta to guys sa Yan, oh. face shield. Grabe ka. Diba? May puso dito kasi. Ganon si ano, 50, si Agoy Agoy. Uy, baka hindi to kasha. Kasyahin mo yan, okay? Coins talaga to lahat. Oh, Magkano guys, to? ito na pa yung bayad ko. Check mo ulit ha. Dapat 51. 51. Oo, 51 yan. Dollar. 51 to dollar. Tapos ito 51 din. Bibilangan niya. Puno na tayo guys. Puno na tayo guys. Tara, tara. Ito naman guys na isa. Picture lang ng picture. Kanina pa yung guys nag-picture niya. Lang kaya. Guys, nakababa na po kami ng Ajit? Egypt. 10 pesos eh. Babe lang kayo. 10 pesos daw tayo. Hanggang duman ito kuya. Guys, sakay lang kami ng tricycle guys. Simbahan na lang. Sakay lang kami ng tricycle guys. Papuntang saan ba to? Tapos lang simbahan. Magsisimba kami. Magsisimba muna kami. Magsisimba muna kami guys. Alam na, bago lahat. Simba muna. Unahin sila. Thank you po. Ano lang tayo sa may ano? Sa may LCC muna. 4:30 pa naman. Nag-start na siya guys. So, hindi tayo dito. Going Guys, to Puro. kakatapos lang namin guys magsimba. So now we're going
people jogging. You know? Oh, it's a beautiful house. God, it's so big. Yeah, really nice. It's a beautiful house. There's a lot of people walking right But you now. know, the water is And there's a so water. madumi. It's so madumi. So dirty. Exactly. Yeah, Tapos nakikita natin, we have different kinds of dapat naglakad na lang trees. tayo. Very far pa. Oh. Alright, we're here right now at the Puro, Legazpi City together with this girl. Come on, interviewin ka natin to. How's your experience here in Legazpi City? My experience, I thought it's hot here, but oh my god, it's really cool. It's nice. Yeah, let's go, let's go. Oh my god, it's so nice. It's so nice here. We have a beautiful place here in Legazpi City. You know, nakita man natin yung dagat, napakaganda. Nakita mo ba? Yes, okay. Can I see your outfit? Oh, you're beautiful enough. Diba? Ang ganda ng outfit. Pang ano to, pang international. Okay. So right now, galing kami sa church, and after we did or we attended church, pumunta kami dito sa Puro, Legazpi City kasi this is a perfect place wherein napaka-fresh at napaka-simple, di ba? At napakaganda. Yes. And if we see it, talagang open air siya actually. Napakaganda. Kaya naman, you can have a visit here if you want. Okay? Thank you guys, and good afternoon. Mahangin eh. Okay? Yun yung kagandahan dito sa gilid ng dagat. Parang ulan siya actually, pero parang hindi pa. Okay? At sa kasamang palad guys, kamay inuulan dito. Napakalakas ng ulan guys. Ayun na, kuya! Dito kami guys sumakay. Yan o, naglalakad siya. Walang pakialam siya sa kanyang paglalakad. Sige, itutur mo ako. So, saan na pala tayo ngayon? Dito tayo sa... Ewan ko, di ko alam. Ayala Malls. Yeah. Let's go. Oh my God, guys. Baka hanapan tayo guys ng vaccine.
Yan kasi. Dapat magpabaksin. Guys, you know, I'm scared I don't have No, you go. Oh, Ayan, di ba para siyang nasa ano? Come on. so guys, andito po tayo ngayon sa McDo. Ayan, nakikita niyo ba yan? Hinihintay ko lang guys yung order namin. Finish out na lang namin guys kasi kung dito pa kami kakain, baka wala na kami masakyan guys. Ginabi na kasi kami kakagala. At yung friend ko naman guys, is bumili siya dito sa labas ng McDo. Anong something na makakain namin na madalian lang, di ba? Kasi dito na lang. Kaya sa bahay na lang kami kakain. So yun, hintay-hintay lang tayo guys. Kasi yung kanin hindi pa daw luto. So around 20 minutes pa tayo maghihintay dito. Sana may masakyan kami. Pakita mo. Ito na guys, dumating na yung in-order niya sa labas. Ano tawag dito? Anong tawag dito? Victoria. Ha? Area. Takuya. Okay, so open mo. Yan, here. Takuya. How many pieces is that? Ilang pieces is that? 5. Oh, 5 pieces guys. 5.55 pesos. 55 pesos. Tama Oh, kainin mo. Ang lasa. Ito yan sa atin guys. Ayan. Takoyaki. So, may ganito siya. Ang tagal yung drink. O diba? McDo, kumain ng takoyaki sa McDo. So, let's taste. Huh? Ano ba ito? Hindi ko nakuha. Baka ang init ng ito. Mmm. Mmm. Ayun. Very delicious. Guys, pauwi na kami. So, we're going home, guys. Oh, Let's medyo go. napagod. Ang tagal ng waiting time. We're tired, guys. So, guys, last na to, guys. Kahit gabi na. Andito tayo, guys, sa SM Legazpi. SM. Ayan, guys. Diyan tayo papasok. Ang ganda, di ba? Ang dami ng Christmas light, ah. Okay. Let's go. Punta lang tayo sa Kenny Rogers. Okay. Okay, guys. Thank you. Then, Saan ba to? Kenny Rogers. yeah. Nasa Kenny Rogers tayo. Bibili lang siya ng kasalubong. Ako hindi na kasi ano. Ito ba, Penny? Oh, di man naman. Okay. Ayun, guys. So, dito na tayo guys sa sakay. Yan, uwi na tayo guys. Pauwi na kami. Thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa buong Yes, araw guys. namin ng vlog. Thank you so much guys. See you Thanks for again. watching. I love you. Sakay na kami guys. Bye.